Yun, hello, what's up guys? Nandito kami ngayon sa Pozorrubio. Mag-groom pa kami ng 5 dogs. Ayun. Suki po namin to. Ilang taon na po. Oh, gugupitan ulit kayo guys. Yan, anak ni Urinos. Ang ganda. Ganda na anak ni Urinos. Nagre-regla kami ka. Alright, tara guys, samahan nyo kami, gugupit kami. Thank you. Dog number 1. Dog number 2. Third dog. Third dog. Fourth dog. Fourth dog. Yan, fifth dog. Last. Palobat na rin tayo guys. Yun guys, tapos na po. Napaliguan na rin namin sila. 5 dogs. Pozorrubio. Alright. Salamat, Ma'am King.